So what's up mga idol, maligayang pagbabalik na naman, panibagong tutorial na naman sa araw na ito mga idol. Kung gusto nyong matuto, keep on watching lang mga idol. Let's go! So ito na nga mga idol, syempre una nyo gagawin, i-open nyo yung Mobile Legends nyo. Then magse-select kayo ng hero, so ito yung napili ko, si Gatot. Then i-screen record nyo siya, yung pagtalon niya. And then kapag na-record niyo siya, punta lang kayo sa Capcut. So ilalagay ko na lang sa description yung link ng Capcut para madali niyo siyang ma-download. Then, click lang natin yung new project. And then select natin yung screen record natin kanina. Then hanapin natin yung pinakamaganda niyang angulo, yung kapag tumalo na siya. I-post lang natin kapag nasa area na siya, then screenshot natin. And then punta naman tayo sa Picsart mga idol. Then i-edit natin yung in-screenshot natin kanina. I-crop lang natin mga idol. Then kapag na-crop na natin siya mga lods, hanapin nyo lang yung cutout. Then se-select natin yung gusto nating i-cut. Kapag okay na mga idol, sisave lang natin. Pagkatapos, magse-select tayo ngayon ng background. So pipili lang kayo ng background sa baba. And then, ikakrap natin yung background kagaya yung sa kanina. Then, mag-a-add photo tayo mga idol. Then, select natin yung inedit natin kanina. So, ito yon. So, ilagay lang natin sa gitna. Isakto natin mga idol. Kapag okay na, add photo lang ulit. Huwag nyo muna pipindutin yung check. Add photo lang mga idol. And then select tayo ng background kung anong gusto nyo yung background. Mag-search na lang kayo sa Google. Madami naman doon. And ito yung sa aking napili. Lalagay ko to. Ayan. Then pipindutin nyo lang itong nasa taas. And then move down mga idol. Ayan. Then pwede nyo pindutin yung check. And kung gusto nyo lagyan ng effects, pwede rin. So ito yung inilagay kong effects, HDR. Then sisave na natin siya mga idol.
At kapag na-save na natin siya ulit mga idol, punta na ulit tayo ng Capcut. Then, pindutin nyo lang yung plus sa may gilid para makapag-add tayo ng photo. Tapos, select na natin yung inedit natin kanina mga idol. So, ayan na siya. Add lang natin. Then, pwede nyo siyang i-zoom para pumantay siya sa video. So, yan. Okay na mga idol. I-save nyo na lang siya. So, eto na yung kinalabasan niya mga idol. Pwede na siyang i-upload sa TikTok mga lods. Sana ay nakatulong to sa inyo mga idol. So, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching mga idol. Pakihit naman ang like button kung nagustuhan mo ang tutorial natin ngayong araw. At kung hindi ka pa rin naman nakasubscribe, subscribe mo na yan and click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos ko. Paalam!